Uwi na sulod guys. Kung alaido ka di. Turog-turog. Nakalampas na ba sa kami sa Talin-Talin Station? Ay, daman ako yung comment. Marami na kami sa Mamuno Station. Turog pa. Pag kami makatang pastab. Kan baba na mo sa Kuaman sana. Rawis Station. Mapis ka nga yun. Ngon ba ni ka na turog-turog? Huwag ko makalampas kaming dua. Na. So, pating istasyon na di. Mamuno Station. Nyaran na kita dok sa Pinotol Station dok. Magmata ka na dok. Pag makalampas kita. Ang sunod na station, Pinotol Station na eh. Pag makalampas kaming doon ni kadi. Turog-turog pa oh. Turog kong pagalayon si Dok oh. Araw na kami sa Rawis Station. Turog pagalayon. Talaga. Pag kami sa nakalampas. Na. Lampas na kami eh. Lampas na kami sa Rawis Station. Turog pagalayon. Do. Mata na ta. Nakalampas na kita sa Rawis Station. Magbaba ka tani ka sa Maramba Station na ta. Para turog-turog ka pa no. Kangina pa eh. Lampas sa masang sa Rawis Station. Saan kita magbaba ni ka? Magabot tang Pidoran Station ka rin. Bahala, bayaan tayo ka. Kung bababa na ako sa Maramba Station, bahala ka. Sabihan tayo ka, bahala ka yan. Kabot ka bagang Pidoran Station. Ha? Sa Imbasan Station ng terminal. Imbasan Station. Hindi na ka pa makaabot dito alas 4. Bahala ka, magbaba na ako dito sa Maramba Station. Magalibot pa ta. Kangina, nagaginay ito sa Rawis Station, pabuntang Imbasan Station. Hindi ka pa nagbaba. Turog-turog ka eh. Hindi na kita magbuha sa kwan. Maramba Station para sigurado na. Magduro-tudor na sana kita kayo napabalik. Sa Rawis, alampas na kita, ha? Dur-dur kita kinabal. Pare kung umagi sinabal sa Maramba Station, na niyang banyari ka, nakalampas na kita, sabihan ta kaya ika. Ngayon tayo ka bibang ilubo, no? Kalampas na kita sa Rawis Station. Maramba Station na ba ka di? Sabihan ta kaya ika, kangin napapaunoy ka. Turog-turog, hindi ka puno na pirot. Hindi ko na pirot. Tao pa di. Ha? Para pamindawa kagabi. Kaya palan. Ara magbaba na kita dito sa Maramba Station na sana kita, magdurto-duro na sana kita pa uli. Kain. Remolog kita yan. Dahil kami guys sa Maramba Station kami guys sa baba oh. Kulong tao guys na makipista ko no kare. Makipista ko no kansin ra oh. Pista kayo sa Maramba baga sa pizza. Ng pizza 12 kayo kan pizza sa Maramba. Grabe makipista oh. Palit Ha? Talit. Talin. Yo pala no. Pistang sa dayo no. Oh, lagno. Ay guys. Tayo na si Disco. Grabe makibailing chick sa Barayan. Kurti na mga libutan. Grabe chicks na naman sa Barayan. Tayo magkipista sa Marambawa na oh. Saan kita Ano na mga kabarada di ka di? Sigurado, grabe magkipista oh. Kaya parang dakal pa sa Iruana, no? Ang mga pista ka rin sa Maramba talaga. Ano? Saring na kaya sulod. Sari ka sulod, no? So, kantayan dok, so pambog sulod, ba't kung nawatak na?
Tipis ta kani guys sa Maramba guys. Sinra. Peace out. Ang sabi sa mga kulot. Asa na kita? Ayan sa mag. Mangoy kami. Mangoy kita, Dok. Mangoy kami tanan naman kami panggatong. Mapis ka ngayon. Kasangkat nga. Oh. Oh, kitang kaboy nga. Say ito mga ngukuk. Simba sa. Amula to na. Sing katuili. Grabe ding to. Nila yung mga tukar yun. Grabing to. Mga na-detect no ko. Siguro ma-detect yan sa may mga kaso no. May baga. Oh. Aray ko. Wanted. Wanted. Wanted enemy. Hindi na si Monkey. Ha? Monkey! May mga alpog. Loko. Malpog na. Malpog na. Bitin na pa ni puta. Kaya talaga yung dipili sa kwan. Oo, sa Imbasan na station. Kawayan na pigatinda. Grabing sumlang. Sumlang pigatinda. Grabing sumlang. Gano'n magkaan sumlang mo na eh. Kulay yelo na sa sumlang. Di pa. Hindi na yung mga tao kadidi. Gurang na. Sa mga da-lisensya yan oh. Pwede magpalisensya yan. Aja man ako yung comment. Sabihan na ka mo, mga lisensya mag mga da-palisensya, magpalisensya na ka mo. Para P100. Oh. Para pa yun, 500 man dyan na. Siyan si Mayo. Parang hindi ka mahit, upload tayo ka mahit. Optical illusion. Ano siguro lidok? Malinigon talagang Manila pag si Mayor Isko kan naka-ula. Kumbaga, malinigan baga ano orang talaga shout out. Pero kay Mayor Isko. Shout out kay Mayor Isko. Oh. Sa mga da pa yan lisensya. Siguro ko na kamo lisensya. 500 siya na. 500. Sa ang karirang kabayo. Oh. Pag mapusta ka mong karirang kabayo, iya ka magpusta. Ito sa karirang damulag. Ito, sunan. Ito mga karirang damulag naman kita ito. Lumbod oh. Pero kali nagparapangguti si Paijon. Eh, nagparapangguti naman ikan Paijon. Tau ka di. Pwede na do, pwede na. Mali kan. Kan tubig ni kanali sa group. Wala na boss. Yan man si Pai, para dong si Manny di sa Manila, Tagalog na. Ay, Pai John, bore ni na. Tubig kaya no lumbod. Ito ang sa kwan, imbasan. Ano sa group, ano? Sa gup. Rasuli. Big Pray and Shirley. Mapis ka ngayon.